Magre-release na po tayo. Ito po, ayan po sila. I-release ko na po para hindi po tayo mahabol dito. Okay naman po yung daan ng Tarlac, Concepcion and Capas. Okay? Ready na? 1, 2, 3, release! Kabog! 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 Good morning po, good morning! Good morning po, good morning po mga ka-BBC. Maraming salamat po sa suporta nyo po sa BBC. Maraming salamat po sa mga sumali sa fundraise po natin. Thank you po. Thank you po. Ayan po sila. Pakikabog, pakikabog. Ayan po yung mga ibon po natin. Thank you po sa suporta nyo sa amin. Ayan po, pauwi na po niya ng mga ibon natin. Abangan nyo po sila. Ayan po sila. Estimate po natin. Ayan, pauwi po sila. Diretso na sila pa Pampanga. Ayan po, yung iba pumunta na doon. Diretso. Yo, what's up mga idol, at nagkita na naman tayo muli. So yun nga mga idol, at yun, today is loading day. At yun nga ordan mga idol. At yun nga at magtatalpak tayo ngayon. Yung nga lang nabukasan ulit tayo ng dalawa mga idol dahil yung nagkasakit mga idol. At so yun nga mga idol, 10 tatalpak natin mga idol. At syempre sasali tayo sa fun race. At yun nga, so let's tara na! Kumusta mga kukoy? Kumusta mga kukoy? Yo, what's up mga idol? So finally mga idol, andito na tayo sa loading station ng EDSA mga idol. At yun nga isang mapagpalang gabi. At yun nga, maulan na gabi sa inyo lahat mga idol mga kalapatis na. At yun nga so Talpakan Day. At yun nga so ito na yung pinakabang-abangan ng lahat mga idol yung solid na paparis niya ni Idol Birds Cups. Ayun na at yun. Mga idol at yun, ito na ang daming magkakarga ngayon mga idol at yun, dati nung unang release sa nung release sa Mungkada mga idol, sobrang solid talaga ng mga ibon ngayon, na yun mga idol sobrang dami at siguro mas lalo na ngayon mga idol dahil sa papanrace nga mga idol at yun entry ng mag-entry ng 250. Tapos syempre mapapanalo ng mga idol Honda ADV. Yun ang talaga napaka-solid brand new mga idol. At yun ang sa bawat cluster mayroon pang 60k mga idol At yun napaka-solid na palaro na to mga idol So unang papanrace to mga idol At yun ang mag-start tayo sa Ordaneta. Yun ang yun sa Ordaneta mga idol So ito yung first lap ng ng papanrace mga idol. At yun mega shoutout kay syempre Team Donate mga idol Kevin Muslim mga idol, mega shoutout. At yun at solid na kalapalid siya mga idol. At yun syempre sa mga idol natin dyan na gusto pa shoutout mga idol. At syempre, comment down below mga idol. Syempre sa next video, shoutout natin mga idol At yun maraming salamat sa lahat ng subscriber natin dyan. Sa mga viewers natin dyan At yun mega shoutout sa inyo lahat mga kalapatids. Magandang gabi. Malakas na ulan. At yun hindi man tayo mga idol. Pasikat pa lang tayo mga idol sa team. Pasikat pa lang tayo mga idol. Hindi pa tayo sikat mga idol. At yun marami na nagkuha-shoutout sa atin mga idol. At syempre sa abangan na tayo mag-shoutout mga idol. At yun, shoutout dyan sa lahat ng mga kalapatid. Sa mga syempre, yung mga natin dyan, yung mga coordinator natin dyan, yung mga sipag na coordinator mega shoutout At yun mga idol. Yan, medyo malalayo pa tayo mga idol At yun, mga solid nating kalapatids. Ang dami mga idol. Hindi idol, hindi hadlang yung ulan mga idol kapag loading hindi hadlang yung ulan. Talagang talpak.
Ay, si Admiral Idol na wala to, ano? Tapos ka na? Okay. Ilan tinantok mo? Ilan tinantok mo? Nakapagis ka rin. Ayan. Ay, mega shoutout no, Maple Tower. Yan, mega shoutout no. At yun na mga idol no. Abangan tayo mga idol no. Abangan tayo at yan. Hindi, abangan. Sorry no. Abangan natin kung tayo na kasi na medyo mahaba yung pila mga idol. Kasi kahit na umuulan mga idol, sobrang solid yung mga kalapatis mga idol. Marami rito mga idol no. At syempre, yun ang ano, tulad na sinabi ko, hindi hadlang yung ulan mga idol. Talagang pag-loading ng mga idol no, talagang kargahan talaga to mga idol no. Ulan ng bagyo, dire-diretso. Ayun na nga ano. So salute Idol Birdie Birds Cup. Mega shoutout sa inyo at yun. So ayun na nga mga idol no. Malapit na tayo mga idol. At yun na nga ano, sana bukas na mga idol no, samahan nyo ako mag-abang mga idol. Yun na nga ano. At sana gumunti yung panahon no, dahil sa yun nga ulan mga idol. Yung ano, may bagyo daw. So sana bukas maganda yung panahon bukas no. Magtatalpak tayo mga idol, no? Next. Bakit? Nasaan yung sa'yo? Ito to. ID number pa. Ay, tol. Ayan yan tol. ID number, tol. Oh yan. ID number. Ito. BBC. 1597. Tama ba? ID number pa. Tol. Sa BBC yan. Sorry. Oo nga na parang ring no. Ayun sila tol. Ito. Oo nga pala. Oo. Ang ID number mo. Naguluhan na rin ako eh. 1597. Oo. Yan 1597. Lock name, tol. Oo. Alburo. Buro lock. Parang nga palang ring no. BBC no. Okay. NPC. Oh, yung PC. Yung NPC yan. So ayun na mga idol na, patatalpakan na natin mga idol. At saan na lang bukas mga idol no. Umuwi siya mga idol no. Medyo agagahan niya. Yan na mga idol na, pinakain na natin ng tae niya mga idol. Sariling tae niya. Kaya solid yan mga idol. Ayan, mega shoutout na sa mga poging coordinator natin dito sa BBC mga idol no. Napaka-solid mga idol. Bumagyo man, 2 minute mga idol. Solid na solid. Ayan, mega shoutout na sana sa anong chapter ka tol? PFC, idol. PFC chapter. Yun shoutout mga idol. Tatawag. PFC. Sila. Pulong Maragol. Alright, Pulong Maragol no, mega shoutout no. Asmin Community Chapter no, sa Maynila no, mega shoutout mga idol, mga brad. So ito na ano. 52. Isir yan. Sana mga idol no, agahan niya. Ano? Alas 8 na pala. Ay, Roger pala. Ano chapter ka dal? Kandula. Asmin Community Chapter ako dal, Manila. Alright, so yun na nga ano, at So yun ang mga idol na pangalawang talpak to mga idol no. Yung tinarian ng mga idol. Tol, pasipat tol ha, para sa pula ha. Kailangan pasok na pasok yan pag pumalo yan. Pat gratis. Puro lock. Sipat na sipat. Isang basa na buwas. Alright. Okay. Sticker. So yun ang mga idol na at yan, babayaran na tayo ngayon. Isa-isakay mo na. 10 sa akin tol, 10. 10 pasakay. Oo. May bayad na ba yung sa derby? Okay, bali ano lang, 8. Wala. No. 120. Para di ko pupuling, ito. Hindi na muna tol. Wala. Oo. Plus 500. 620. Magkano sa akin tol? 620.
Ayun na nga mga idol na, ito yung pinakamasakit. Bill na naman, bayaran na naman. Pinakamasakit sa lahat. Pero masaya. Idol, okay. Pinakamasakit pero masaya. Alright. Hindi ka Masakit na kapatid, masaya. tol. Hindi na muna tol, next time na lang ako tol. Next. Bukas yung body mo. Ako? Wag muna ako. Ano mo ba yan? Tagilid ba yung speed ng ibon ko eh? Hindi, yung body mo dito. Saan? Ayun nga may patibayan pa pala ako dito no. Area pool, sa area patibayan. Magkano na no? Boss, Sa'yo? ano lang, 4. 80 no. Bayaran na naman dito. Meron pala akong patibayan dito mga idol no. Area patibayan mga idol. So yun na nga mga idol na, tapos na tayo magtalpak mga idol at syempre tapos na rin tayo magbayad mga idol at yun ang again, isang maulan na gabi sa inyong lahat. At yun ang mega shoutout sa lahat ng mga kalapatis dito mga idol. Nga pala kay Red Sunloop. Ayun, alright, no, Red Sunloop, mega shoutout na, pa-shoutout nga no, ni idol Boss Neymola, mega shoutout sa'yo no. At yun ang mga idol, sana bukas mga idol samahan nyo akong mag-abang. Yun ang sana maganda yung panahon bukas mga idol. Alright, so ito yung ibon natin, mga ibon mga idol, no? So 5 crates na mga idol no. At yun ang parami at dahil solid yung Kalapatids mga idol no. At yun, please pa-support na, supportan natin yung Kalapatids BBC. At yun na, loading station no, dito lang to sa EBSA. At yun mga idol, hanggang dito lang to mga idol. Bye bye. The next day. Kumusta mga kukuy? Yo, what's up mga idol? So yun ang it's abangan time. Yun na nga mga idol no. So today is Monday, August 28 mga idol no. At yun na nga mga idol no. Ordaneta Pangasinan tayo mga idol. At yun na nga mag-aabang tayo ngayon mga idol no. At yun na nga nirelease yung ibon natin doon mga idol ng ng 6:48 mga idol. So yun na nga, time check tayo mga idol no, 7:37. Yun na nga at malapit na yung mga ibon natin mga idol no, mag-i-speed ng 1:4 sa oras na 7:54. Yun na nga talagang yun. Ibon na super speed talaga mga idol no. At yun na nga mga idol, talagang napaka-excite kayo mag-abang mga idol. Napakasarap mag-abang mga idol no. Yun na kagabi mga idol. Sa loading station no, sobrang lakas ng ulan mga idol no. Ang sama ng panahon. Pero ngayon mga idol no, napaka-maganda. Magandang uwian ng ibon natin ngayon no, dahil mainit yun, maliwalas. Maganda yung maganda yung paligid mga idol. At sana lang mga idol no. Yun ang Ordaneta Pangasinan na tayo mga idol. At sana lang mga idol no, yung mga training natin mga idol no. At syempre may nakasali tayo sa fun race, 2 mga idol. At sana lang mga idol no, alam pa nila pauwi dito mga idol no. At yun nga mga idol, pinakain natin ng tae yun. Malakas yun mga idol. At sigurado makakauwi yun mga idol no. At yun nga abangan tayo ngayon ito mga idol no. At syempre, bago ang lahat mga idol no, mega shoutout no. Mega shoutout kay Alvin Sibug. Yun, mega shoutout sa iyo idol no. At yun kagabi no sa EDSA no. Meron tayong mga Kalapatids doon na mga nanonood sa mga nanonood sa bawat upload natin mga idol. At alam na alam yung mga status ng ibon natin mga idol. Alam na alam lahat ng mga galawan ng ibon natin mga idol. Yung mega shoutout sa iyo idol. Sa inyo dyan mga idol no. At yun maraming salamat sa inyo mga idol no. Talagang sobrang saya ko talaga mga idol. Totoo yan. Sobrang saya ko sa inyo dahil yun ang sinusupport nyo ako sa Muntikon Channel. Yun, maraming salamat po talaga no. Yun, sobrang saya ko po. Yun, kay Jason Lino, yun mega shoutout sa iyo idol. Mega shoutout, mega shoutout. At yun ang Red Check Lock. Yun, Red Check Lock TV, mega shoutout sa iyo idol. At yun ang abangos din ito mga idol sa upload natin. Yun, maraming salamat sa idol no. Maraming salamat sa walang sawang pag-support sa Muntikon Channel. At syempre kay Mark Tonga Angelo. Yun, isa pa daw yun, talagang to. Ito yung natin, yung solid natin itong mula doon hanggang ngayon. Yan, mega shoutout sa idol. At kay RNJ Combine Love no, si Jay Spina. Yun, mega shoutout sa idol no. Maraming salamat idol. Yun, hanggang Kalapati hanggang ngayon dito pa rin si Jay Spina no. Yan, nag-support pa rin sa Munti natin channel. At yun kay Boyet Duran. Yun, mega shoutout sa Boyet Duran. Yan, idol natin no, from US no, watching from US to.
No, mega shoutout si Idol, no, at maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang pag-support sa Muntikon Channel. At syempre, no, sa mga gusto magpa-shoutout dyan mga Idol, comment down below mga Idol. Syempre, sa next video mga Idol, no, gagawa natin ng shoutout dyan. Hindi man tayo sikat, pero yun ang ano, meron tayong mga tropa dyan na solid na tropa, no, at dyan, sa mga gusto pa-shoutout dyan, comment down below mga Idol. At syempre, i-shoutout natin yan. At mga Idol, no, please naman, no, pa-support naman ng Aliana Lop, no, at yun, yan, wala pa silang laban mga Idol, no. Medyo busy talaga mga Idol, busy. At yun ang ano, at yan, sana pa-support naman sa munting channel ng ano, sa channel ng utol ko, no. At yun, sana sa Jojo Boko Vendors, yan, channel ng mama ko, no. Yan, pa-support na rin po. Yan, maraming salamat po sa inyo lahat, no. At yun, abangan tayo mga Idol. Malapit na mga Idol, no. So maya lang konti mga Idol, no. Yan, magsisidatingan yung mga ibon natin mga Idol, no, from Ordaneta, Pangasinan mga Idol. At yun na, sobrang layo na talaga mga Idol. Palayo yung mga ibon natin mga Idol. Palayo mga Idol. At sana lang talaga mga Idol, na dumating yung natin mga Idol. Sana lang, no, may kaklak tayo ngayon mga Idol, no. So yung dalawang fan race natin mga Idol. At sana lang mga Idol, no, tama yung pinili natin sa 10 warrior natin. Yan, mega shoutout sa mga tropa natin dyan. Shoutout kayo, no, shoutout kay tropa. Tagay tayo mamaya. Kay Kapitan ba na? No, huwag kalimutan, Kapitan ng Hobil. Shoutout sa'yo, Kapitan. Ano nga ito mga Idol, na sana lang, no, yung tama yung pinili natin sa 10 warrior natin, no, kasi yun ang ano, lahat naman sila, no, may palo, no, lahat sila may palo, lahat naman mabibilis, no. So sana lang sa dalawang pinili natin na warrior natin, no, sana tumama tayo ngayon mga Idol. Sana dumating sila ng maaga mga Idol, no, at may clock natin ng maayos. At yun ang ano, at napakalaking point mga Idol kapag dumating sila ng maaga. Yun ang ano, let's abangan na ito mga Idol. Let's abangan time check tayo mga Idol, 7:42. At yun ang ano, ang datingan ng ibon natin ngayon mga Idol is 7:54. Yun ang ano, sa speed na 1.4. Pero yung ibon natin mga Idol, no, dadating ng ano mga Idol, siguro nasa mga ano pa yun, nasa mga 8:13. Mga 8:13 mga Idol, no, nasa speed na 1.1 yun mga Idol. Sana lang mga Idol dumating ng 8:13. Yun ang ano, let's abangan time. So yun ang mga Idol, no. Marami na dumadaan mga Idol. Ay, may mga dumadaan ng mga ano mga Idol, mga warrior mga Idol galing sa Ordaneta mga Idol, no. At yun mga Idol, time check tayo mga Idol, no, 7:08. Yun ang ano, matik to sa mga ano, 8:08 mga Idol, no. Matik to sa mga 8:13. May darating tayong ibon na ito, no. 8:13 mga Idol. At yun nga mga Idol, ito nagmamadali mga Idol, oh. Nagmamadali, no. Ang bilis, oh. Ayun ang ano, at sana lang talaga mga Idol, no. Tama yung ano natin, tama yung hinala natin mga Idol. 8:13. Sana may dumating sa ibon natin mga Idol, at sana may dumating sa ibon natin, no, at tama yung ano, tama yung pinili natin pang fan race mga Idol. So yun nga mga Idol, no, first bird tayo mga Idol, no. Ayun na, gray seal natin mga Idol. Mali yung nasa natin mga Idol. Mali na natin na fan race natin mga Idol, no. So yun, may gray seal na tayo mga Idol, no. So time check tayo mga Idol, 8:17. Ayun na ano, may isang ibon na tayo. Ayun, alright. So hinihintay natin yung pang naka-fan race natin. JB, tawagin mo kuya, papasokin mo kuya. Ayun na ano, so mali na fan race natin mga Idol. Ayun na nga, unang bagsak natin mga Idol, yung gray seal natin mga Idol. Napakatigas mga Idol, 8:17. Bumagsak na agad. Takot sila na ito, pagtatakutin ko sila. Pumasok ka. Alright mga Idol, no. So yun na nga, no. 1 down pa lang tayo mga Idol. 1 down pa lang, sumunod na kayo. Sayang naman, sayang. Ayun na, may pangalawa tayo mga Idol, no. Ayun na, dumadive na mga Idol. Sobrang layo mga Idol, no. JB, black check, JB, black check. Sino ba? Ayun na mga Idol, ayun na. Tanggal yung sticker mga Idol, tanggalin mo yung sticker. Natanggal yung sticker, no. JB, ulin mo ganda, sticker, tanggal yung sticker. Buti di nahulog. Bilisan mo JB. Ayun na, natanggal yung sticker mga Idol. Kunti na lang kapit yung sticker, no. Kunti na lang, no. Ayun, no. Yung sticker at natanggal na. Bilisan mo JB. Umalis ka dyan, JB. Layo ka na konti. Pasok. Tanggal yung sticker mga Idol.
JB, alis ka yan, JB. Umalis ka, JB. So yun na nga mga idol, no? Ito na. Yung black check natin, tanggal yung sticker mga idol, no? So yun, tagal mo, kisis mo dyan. Alright, clock muna natin mga idol. So yun na nga mga idol, no? 996 na lang speed niya mga idol, no? So dumating siya ng ng 821 mga idol. So di na rin masama yun, no? Okay na yan. Okay na yun idol, sapat na yun mga idol, no? Kasi siya yung second bird na dumating mga idol, no? At yan yung gray seal natin, andun pa rin, no? Andun pa rin yung gray seal natin, no? So ayaw pumasok. So baka tayo ulit mga idol, no? So kulang pa tayo ng 8 tayo mga idol, no? Ayun na, may second bird tayo mga idol. Third na pala, third na. Ito na siya. Sino ba to? Yung kapatid ng black chick mga idol, magkasunod na sila mga idol, no? Alright, ang bilis. Okay lang, kahit paano mga idol, no? Okay lang. 825 mga idol, no? Yung magkapatid yan, magkasunod yan, magkasunod din sila. Yung natin, yung... Ito, sino to? Atin to, ayun, dumadive mga idol, oh. Dumadive mga idol, oh, ayun, oh. Ayun na, oh, dumadive, oh. Panis! Alright! Napakabagis mga idol na natin mga idol, oh. Wala man, di masyahingal mga idol, oh. Okay lang mga idol, oh. Mga idol, napakabagsik mga idol, no? So na time check na 8:25 mga idol. 8:25. At yun ang ito, may isa pa tayo mga idol. May isa pa tayo. Ito na, dalawa. Alright. Ito na. Yung bluebird natin mga idol. JB, umanda ka JB, dito na yun, ha. Ayun na JB. Umanda ka, yun ang pangalawa natin, panrace natin, ha. Yung bluebird natin mga idol, no. Yung white natin, andyan, umikot na. Ayun yung bluebird natin mga idol, oh. Ayun na, oh. Alright. Ay, yung giant. Yung giant natin mga idol, pumapalo mga idol, no. Pumapalo yung giant natin mga idol. Napakalaki niyan mga idol, no. Ilan na ba? Ilan din dumating? Anim na yata, apat na lang kulang. So alright mga idol, napakaganda ng datingan nila mga idol, no? So 826 mga idol. 826 no, ayan na. May 6 na ibon na tayo mga idol. Ha? So yun na nga 826. Huwag kayo dyan, oy. Doon kayo. Ang kulit ng mga idol, may tali, oh. Ayun, oh, may isang ibon, oh. Sino kaya to? Ayun mga idol, oh. Atin ba to? Ayun mga idol, may tali. Ayun, may tali, oh. Sino kaya to? Kawawa naman yun. Sino kaya to? Ayun siya, may tali, oh. Ano yung sinadya? Mga idol, sino kaya to mga idol? Sino kaya to, no? Ayun na, no, yung natin, yung dirty bluebird natin mga idol. Ayun na. So dito na natin, dito na nakapanres natin na isa. Andito na mga idol, no? So yun na. Ayun na mga idol, no? So yun na, yun na yung dalawa. Alright. So pasok. So yun na mga idol, no? Ito yung nakano natin. Pasok. Huwag ka uminom dyan. Doon ka, pasok. Loko tong ano na to, loko tong tipler na to, ba't nakalabas to? Pasok. So alright, kaklak pa rin natin mga idol, no? Babaan tayo. So yun na mga idol, no? Ito na, ikaklak na natin mga idol, no? Ito na nga, no? So yun na nga mga idol, no? Ayan, kakarating lang ng puti natin mga idol, no? At nag-speed lang ng 793. So yun na mga idol, di pa rin masama yun mga idol. Okay lang yun mga idol, no? So dagdag points yun mga idol, no? Ito na. So kulang pa tayo ng dalawa. Ayun na. Wala pa yung dalawa natin mga idol, no? Yung Basra natin dirty black gray seal natin wala pa, no? At yung white plate natin na bluebird wala pa rin mga idol. Yun na nga mga idol, no? Finally mga idol, kulang pa tayo ng dalawa mga idol.
At yun mga idol, so ito yung mga warrior natin mga idol, no? At yung pinakain natin yun, ano? Pinakain natin na may wagang tayo mga idol. At yun nga, ano, at yun, food critics naman sila. Nasarapan naman sa tayo na pinakain natin sa kanila. At yun mga idol, hanggang dito na itong video na itong mga idol. At maraming salamat sa inyo. At yun nga, ano, at sana dumating pa yung dalawa natin. Bye-bye.